So yan guys, siya ang kitangon yan digdi. Tagay riba tanahon nga ni si Luper. Oh. Iya po daw tabi. Ay po tanaw kung tataw siya magbikol. Morning guys, Mamuya ka baya kay ni pagma kay riba mo vlogger. Lingan na. Sige nang tiriwa-tiwa. si Philippine Looper. Ayan. Sir, marunong ka magbikol? Ito na naman. Ay, marunong ka magbikol? Hindi pa. Ay, hindi pa. Oh, asan ba nawala yung bag mo isa? Nasira eh. Bigay mo na lang sa akin yung sira. Maano naman ako sa mga sira. Naiwan Pwedeng- na sana, naiwan sa katanduan eh. Iniwanan mo sa katanduan. Sayang naman noon. Guys, ang Philippine Looper nandito na. Sir Ferdinand. Bata gwapo. Kapando ko baga ini. Guys, ikaw na naman lang. Si Philippine Looper guys, si Ferdinand, so dadamayan namin siya ngayon maglakad, okay? Bago siya lumipat sa ibang lugar. So ayan siya. So, pag galing mo dito, sir, huwag ka nang babalik ha. Nakakapagod kaya.